Gagawa tayo ng ice candy! Gamit ang iba't ibang flavor ng powder juice, gagawa tayo ng creamy ice candy at masarap na popsicles! So ayan, eto na yung ating tubig. Napapatay na muna yung ating apoy. Ilagay natin yung ating cornstarch. Ang ating asukal. Sa asukal, pwedeng kayo yung mag-adjust. Baka gusto nyo mas matamis. Tapos, ilagay natin ang ating evaporated milk. And then, i-mix na muna natin para matunaw yung ating cornstarch. And kung one flavor lang ang gagawin mo na ice candy, ay pwede ka nang maglagay dito. Kaso lang ako, tatlong flavor ang gagawin natin. So, hahatiin ko pa siya para malagyan ng flavor. So, hindi ko na muna ilalagay yung ating flavor. So, ngayon, lutuin na natin siya over medium-low heat. At dapat continue ang paghahalo para ito ay hindi masunog. At ayan, kapag kumukulo ng ating mixture, patay na natin ang apoy. Ngayon naman, i-divide natin ito sa 3 equal parts dahil tatlo yung flavor na gagawin natin. Pero kung 4 ang flavor, syempre i-divide nyo into 4 equal parts. So ngayon, i-divide na natin siya. At habang mainit pa, ilagay na natin ang ating mga powder juice. Meron tayong mango, buko-pandan, and melon. So, dito, lagyan natin ng mangga. Huwag natin ilagay lahat dahil baka masobrahan. So, i-mix na muna natin yan. At pwede mong tikman para malaman mo kung sobra or kulang. Sa ating mango na powder juice, hindi ko naubos lahat na ilagay. Pero yung buko-pandan at melon ay naubos ko. And at this point, maglagay ka na din ng asukal kung kulang sa tamis. So, i-take advantage mo na mainit pang mixture para matunaw agad yung ating powder juice at asukal. Kapag nag-cool down na ang ating mga mixture, pwede mo na siyang ilagay sa ating mga ice candy wrapper. Pero para mas creamy ang ating ice candy, tatakpan na muna natin ito at ilagay natin sa freezer for 5 hours. After 5 hours, eto na ang ating mixture. Medyo icy na siya at creamy. So, ang gagawin natin ngayon, i-whip natin ito gamit ang mixer. Pero kung wala kayong mixer, ay pwedeng gumamit ng wire whisk. So, ang gagawin lang natin ay i-break yung ice para maging creamy yung ating mixture. And remember, wag i-overbeat. At ayan, inilagay ko yung ating mixture sa squeeze bottle dahil wala akong imbudo. So, maglagay na tayo ng ice candy mixture sa ating wrapper. So, kayo na ang bahala kung gaano karami ang gusto mong ilagay. Sunod naman ay ang ating melon flavor. I-repeat lang natin ang procedure until maubos ang ating mixture. Ito ang ating mango flavor. Eto naman, gumawa ako ng strawberry flavor. Same procedure lang ang pagluluto. Pero dahil one flavor lang, isinama ko na yung ating strawberry powder juice sa pagluto. Eto naman ay gagawin natin parang popsicles. Ilalagay natin siya sa mga maliliit na cups at lalagyan natin ng popsicle stick. So again, pwedeng dalawa ang gawin nyo. Pwedeng ice candy na form or popsicle. Tapos, i-freeze natin to overnight. So, ayan, eto na ang ating creamy ice candy at popsicles. Pero, bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ngayon, tikman na natin at ang uunahin natin ay ang ating melon na flavor. So, ayan, eto siya. Smell test una. Amoy melon talaga and milky. Tikman na natin. Napaka-creamy. Napaka-creamy niya. Yung, meron siyang icy na
texture, pero hindi siya yung super icy na parang, di ba yung usual na nakakain natin ng mga ice candy ay yung parang super icy talaga. Mararamdaman mo talaga yung icy na crystallized talaga, ganun. Eto hindi. Hmm? Napaka-creamy niya. Hmm? Creamy talaga. Ang sarap. Parang wala na ako na-feel na icy. Na-amaze ako ha. Ang sarap niya at ang creamy. Hindi ko siya pwedeng sabihin very smooth kasi andun pa rin yung super minimal na icy texture. Meron pa, pero hindi talaga super minimal lang. Lalo na kapag super lambot na siya. Ang sarap niya. Alam niyo, matutuwa kayo kapag ginawa niyo to. Talagang hindi siya yung... Ang sarap niya kainin. As in. Sunod naman yung ating buko-pandan na flavor. Ayan. My God, nafe-feel ko talaga na malambot siya. Siguro kasi 2 minutes lang to na tinanggal ko sa ating freezer. Kaya ganito yung texture niya. Oh my God. Ang creamy niya. At yung lasa ng buko and pandan. Andun talaga. Hindi siya ganun ka-strong, pero kung gusto mo na super lasang-lasa, pwede mong dagdagan yung ating powdered juice. Pwede mong gawing 1 sachet and half or tikman nyo. Kung gusto nyo pang dagdagan, pwede. And same din sa ating melon. Pwede mong dagdagan pa ng powdered juice. Pero for me, okay na siya. Hindi nakakaumay yung lasa niya. Oh my God. Talaga. Napaka-smooth niya. Sunod naman yung ating mango. And yeah, yun din. Ang masasabi ko lang sa mango flavor natin, sa texture wala akong problema. Creamy pa rin siya. Pero dun sa lasa niya, medyo naaasiman ako. Hindi ko lang alam, baka sa akin lang to, na parang kasi sa akin, andun yung mango flavor niya, pero naaasiman talaga ako. Hindi ko na alam sa inyo ha, pero pwede kayong gumamit ng ibang, brand kung gusto nyo. Baka hindi siya ganoon kaasim. Pero yun nga, baka sa akin lang yun. Yun lang yung masasabi ko. Kasi buko-pandan at melon natin, gustong-gusto ko talaga yung lasa niya. Hindi siya yung parang artificial yung dating. Nasasarapan ako. Eto kasi, yun, yung parang medyo may pagka-artificial yung dating niya sa akin. Dahil siguro sa asim. So, hindi ko alam, hindi ko nga inubos yung 1 sachet nito. Hindi ko inubos kasi nga, for me, parang matapang siya kung uubusin ko yung 1 sachet. Or, baka din pwede half lang itong sachet ang gamitin mo. Pero hindi ko lang alam kung ma-achieve mo yung gusto mo na flavor ng mangga. Pero yun nga, para sa akin yun. Pero kung pareho tayo ng opinion about the mango flavor ng tang, pwede kang gumamit ng ibang brand. Baka okay din yung ibang brand. Pero sa akin, yung buko-pandan at melon, ang sarap niya. Ngayon naman, eto, yung ating strawberry flavor, ginawa ko siyang popsicle. Ayan. So, madali lang itong tanggalin, igaganon mo lang. Well, kanina pa ito nakalabas, so madali lang. Pero, even kakalabas mo lang sa freezer, gaganon mo lang. Ipupush mo lang siya ng dahan-dahan, lalabas na yan. So, ayan. Tikman na natin. Ang sarap niya. Para dito, mas icy siya sa akin. Mas nafe-feel ko talaga yung icy na texture niya. Yung
crystal ng ice. Ganun, nafe-feel ko siya, pero creamy pa rin siya. Maybe because mas makapal to compare sa ating mga ice candy. Pero masarap pa rin siya. And ang sarap ng strawberry flavor. In fairness, nagugustuhan ko yung strawberry. Alam nyo ba, hindi ako mahilig sa strawberry. Kahit juice yan, hindi talaga. Pero eto, gustong-gusto ko siya. Ang sarap. So again, pwede mo siyang gawing popsicle. Pwede mo gawing ice candy na type. Kahit saan doon, masarap siya. At talagang refreshing siya at masarap kainin kapag tag-init, diba? Alam mo yung panahon ngayon, kahit paminsan-minsan umuulan, aminin natin, mainit pa rin. Kaya ang sarap na may ganitong stock sa bahay para anytime na gusto mong magpalamig or feel mong magpa-refresh, kuha ka lang ng isang ganito. Diba? Tapos kainin mo. So, recap tayo. Ang nagustuhan ko sa mga flavors na ginawa natin na marerecommend ako sa inyo ay yung ating melon na flavor, buko-pandan at strawberry. Sa ating mangga naman, pwede nyo subukan. Baka pwedeng i-adjust nyo yung paglagay ng powder juice. Baka sa akin nasobrahan ko din. Baka dapat 1 tablespoon, yun nga, dapat siguro 1 tablespoon ng muna inilagay ko para mas na control ko yung lasa. Kasi para talaga sa akin, naaasiman ako sa ating mango flavor na ice candy. So, ayun. So, sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 30 pieces, pero depende yan kung gaano kalaki, kaliit, or kataba ang gagawin mo. Ang cost per piece ay 2 pesos and 60 centavos. Pwede mo ibenta ng 5 pesos ang isa. Ito naman ang prices ng mga ingredients ng strawberry popsicle. Ang nagawa naman natin ay 25 pieces na 6 ounce. Ang cost per piece ay 3 pesos and 15 centavos. Pwede mong ibenta ng 6 pesos ang isa. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang mga presyo ng mga sangkap sa inyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!